Hey, what's up guys? Welcome to my Java tutorial. So today, ang ituturo ko ngayon ay Relational Operators and if statement. So ano nga ba itong dalawa na to? Magbibigay muna ako ng example para mas madaling maintindihan. So una, gagawa muna ng variable na int. Set ko siya ng value na as 10 and b equals to 15 int c equals 20. Actually guys, mas maiksi pa dito na codes kesa paulit-ulit yung int. So, b equals 15, c equals 20. So, valid dyan guys. Nare-read siya as integer, yung b and c. So, ano nga ba tong relational operators? So, relational operators. So, ang unang relational operator natin is greater than. So, alam nyo naman na to, di ba? Greater than. So, for example, 5 greater than 3. Ang magiging sagot niyan is true. At guys, yung relational operators, magre-return siya ng value as boolean. It's either true or false. So, less than 5, less than, ano ba? 5. Ano yan? Hindi, false. Kasi equal sila eh. At ang pangatlo is equal. So, ang ginagawa nito guys is nagko-compare siya ng dalawang numbers kung equal sila sa isa't isa. So, 5 is equal to 5. So, ang sagot, true. And meron rin tayo guys na greater than or equal. Greater than or equal. So for example, 5 greater than 3, greater than or equal to 3. So syempre ang sagot true. Pero kung 5 to, ang magiging sagot pa rin is true kasi equal sila sa isa't isa. So same concept sa less than or equal. 5 less than 8. 5 less than or equal to 8. So, syempre, true. So, guys, meron rin tayo ditong not equal. So, simple lang to. For example, 5 not equal to 10. Syempre, sagot true. Hindi sila equal sa isa't isa. So, kung 10 to, magiging sagot ay false. So, meron rin tayong not. So, ang ginagawa nito guys, binabaliktad niya yung value. For example guys, true yung value. So, pag nilagyan natin ng exclamation mark, ang magiging value niya is false. So, yun, kabaliktaran siya. Contradiction. So, magbibigay tayong example sa if statement. If. So, for example, A is equal to B. So, kung true to, execute niya yung code ng if statement. So, for example, lalagay ko, if statement is executed. So, kung false naman to, may optional siya na else statement. Else statement is executed. So, run natin to. So, yun guys, else statement is executed. Kasi, di naman sila equal sa isa't isa. Yung A, 10, B equals to 15. At meron rin tayo guys dito na else if. So, else if, kung gusto nyo pang mag-add ng isa pang condition. For example, C greater than B. So, ang lalagay ko is
else if is executed. So, at pwede rin kayo mag-add pa ng maraming else if statement. B is greater than A, ganyan. Second else if is executed. So, kung alin yung true dito, yun yung mag-execute. So, try natin. So, ito yung true. Kung nag-true na tong else if na to, di-disregard nyo na lahat ng codes dito. So, yun lang guys. Hindi ko na isa-isayin pa tong ibang relational operators kasi na-discuss naman na natin. At yun lang. Kung may natutunan man kayo dito sa video na to, i-like mo na yan at mag-subscribe na kayo sa channel ko. Yun lang guys. See you on the next one. Peace out!